na ako tayo. Ako na tayo. Ate! Ken, sorry Jud ha, nakalimot siya ingon mo gabi eh. Okay naman kayo mong pagtulog. Ano naman siya sa oras na natulog gabi? Dili na ko siya gipatulog. Hindi ako mamawat na siya eh. Wala nang pinili gamit ng lalaki. Ito na ako. Okay guys, wait. Hello? Hello? Ken, ano yung ate mo na? Balik ako, nag-submit sa paperwork. Then, tomorrow pa puli, 16 hours akong duty. Ang naisip kay ha? Okay, bye. Ha? Kaya dili ko pwede. Sabog ka eh.
Nakaya ini mo ikaw rin dali kanina. Wala ko ba nun din eh. Matabakan di ka pilis ang palitunan din. Tabakan di kang dalo sa mga dalo. Ay, ikaw kanina eh.